So, ito na yung na-order natin. Yan, dalawang lugaw. Goto. Quick lang yung wala. Ito yung ano, yung press na lumpia. Masarap yan. Listen. Oh. Check na natin. In order na ini to lugaw to. Oh, goto. Oh, may goto. Yan, meron. Yan, goto. Ito, quick. Oh, may quick. Ito, dito pala masarap eh. Ah! Ito, chicken ball. Ito, siomai. Ba, okay to ah. O sige, dito na tayo kumain. Anong sa'yo? Sa akin, Goto? Ilan yung sa'yo? Ikaw? Isa. Tatlo. Okay. Tatlong ano? Goto? Oo. Isang pares. Ha? Dalawang goto, isang pares daw. Beef pares. Yan. Dito tayo kumain sa may Pasalubong Express. Siyempre, ilan yung siomai mo? Kumain ka siomai? Hindi ko alam kung magkano yung isang stick nito. Tanungin natin. At saka ito, chicken ball. Beef isaw. Wala palang ano yung mas maganda. Tinaisapi. Quick. Ito lumpia. Ito yung masarap. Fresh lumpia. Siyempre kakain tayo ng marami ngayon. Sulitin natin yung lakad natin. Yung chicken ball, magkano siya? Isa? 7? Okay. Ilan ang sayo? Bilihin sa kanya isa rin. So, tatlo to. Tatlo chicken ball. Tatlo chicken ball. Tapos, tatlo siomai. Ito. Oh! Ako lang? Oh, isang ano? Isang beef isaw. Ito, gusto mo lumpia? Ito, quick, gusto mo? Oh. Ha? Ito masarap din to eh. Ito, gusto mo? Isa nito, sir, yung lumpia, fresh lumpia. Dami na nun. Dami ko ng order. Quick. Eh? Napugan. Lumpia. Tilaw, tiko bang pia, lumpia, indang buwa. Isang extra chicken balls. Mahirap eh, no? Bali 70 lang. May drinks nyo? May tubig na siya. Yung lumpia siya, magkano isa? Lumpia ang toge? Oh. 7 7 dalawa? O dalawang piraso niyan. Para matikman natin lahat. Ito, meron na tayong siomai. Chicken ball, meron na. Beef isaw, meron na. Quick lang yung wala kasi itlog din naman. Ito, lumpia toge. Ano ba yung toge? Okay, ito okoy. Ito pala yung okoy. Ito meron tayo, fresh lumpia. May sauce yan. Madalas na ako kumakain dito, masarap to eh. Watching from Dammam. Mashallah. Sa Dammam ka pala ngayon. Okay, andito kami ngayon sa Batha. Okay. Mashallah. Ito na po yung order natin. Saan kayo umupo niyan? Okay. Wow. Ano pa meron doon? Ito na yung nabili natin. Tatlo.
Kuha ka ng sauce. Ayan, na kumuha na yung kasama natin. Isa lang. Balikan yan. Ito na yung ano natin. Press lumpia. Wow. Goto? Okay. Down, P. Ito na yung lumpia ang toko natin. Dami na. Yan ang mga halo-halong sauce. Hindi ko alam kung paano niya i-mix ng maigi. Ito po. Ay, ito hindi to sa akin. Sa kasama natin. Ito yung gusto niya eh. Hindi ko alam kung ano. Nakalimutan ko. Wow. Ito na lahat. Yung in-order natin. $120. Shout out. 120 daw. 120. Shoutout po sa murang-mura. Oh. Cash lang. Wait lang siya. Cash lang daw. Wala tayong cash. ATM lang tayo. Cash lang daw ang tinanggap nila, hindi sila tumatanggap ng andito sa kabila yung ano, yung Jollibee. Ito. Sana may pera dito. So, ito na yung na-order natin. Yan, 2 lugaw. Goto. Quick lang yung wala. Ito yung ano, yung press na lumpia. Sarap yan. Biluwi ko. Lubig. Yes. Sauce, be. Asan na yung sauce? Yung ano, o yung sa gitna. Bali 3 yun. Kuha ka doon. Wow. Ito para sa ano to? Sa mga mahinang nilalang. Wow. Ang dami. Napakasarap nito. Ito lumpia. Ito ano to? Isaw. Tapos ito. Ano? Ito siomai. Dami. Shout out Chika Amkemon. Ito na yung kinain natin. Kain tayo. Mga lodi lahat. Sauce. Ingin be si tengain dumen be bohe iyan o iyan. Oy, ano le si tenga lay. Gak be niya tahu yo itu. Tabe tilag. Edon kita ko. Siomai.
Ito yung ano. Kuha ka. Isaw. Bituka to ng ano. Ng baka. Yung isaw. Next year nakita niyo, di ba? Kanina nakaraan. Ito pa. Ito yung ball. Wala mo ng diet ngayon. Nakatsempo tayo ng libre. Hmm? Biro nyo, ito 125, ito lang, parang katingin natin parang hindi tayo busog dito sa pagkain na to. Kasi goto lang. Sa gabi to, Friday. Friday 10, 2023, February. So, tirahin natin yung siomai. Siomai. Bakit Rasmia Sad Farhan, shout out sa'yo. Andito kami ngayon nasa Batha, kumakain ng goto. Pero simpleng goto lang to, ang bayad namin nasa 125. Ito may lumpia. Ito fresh lumpia, ha? Wey. So tirahin natin lahat. Ito yung fresh lumpia. Sining ko papi ini. Ikaw mo yun? Buwan dyan.